Morning guys, Sunday time. Trabaho natin ito, Nissan Sentra B14 1996. Maganda pa to sa loob. Papalit tayo ng ano to, repair kit ng caliper. Oh, ito siya. Tagas kasi kaya yun. Ito, tagas ng fluid. Linggo time, trabaho. Tapos palit na rin tayo ng ito, kanyang gauge ng tubig. Ayaw gumana kaya linagyan ng ito. All goods naman pag gumagana, pero mas okay kasi pag nasa loob. Nakikita mo pag overheat. Nandito yun. Dito siya. Wala yung susi.